Hey, you know what is up mga tol? Kamusta? Kuya po nga pala ulit at ayun, may bago tayong video. Ayun, as promised, daily uploads tayo. AAP naman ano, last video natin AAB, bawi tayo sa AAP utols natin diyan. So, ito bago ako mag-start, mayroon akong mini event lang para din suporta sa mga utol ko kasi na sinusuporta niya din naman yung channel ko. Ganito, first to hit 2,000 MMR gamit si AAP, may 1K sa akin, okay? So, event tayo, mini event lang. Pag na-hit mo yung 2K MMR, PM mo sa akin, IPM tayo, yung Pau TV ko na page, PM mo yon. And then, mag-video call tayo, tatawagan kita. Tapos, ayun, sendan kita ng 1K, pinakauna, okay? So bago lahat, shoutout po natin mga utol natin na nag-comment sa, no, sa last video natin. As always, sila JRC, ayan nag-comment ulit. Sila Ezra, shoutout sa inyo. EJ Olave, si Jamaica Carandang, Hades. Si Joanne Rose Alivar, Jolhane Kamaong, No One, ayan solid. John Romer Trillies, Mark Angelo, or Angelo De Leon Bokirin. Celestial Gaming, ayan, shoutout sa'yo. Si Seth Datoy, utol ko yan. Si Andre Buesing, Emil Joseph Christie, John Paktao, Marvin Madulid, RC Borilio, Maverick Nagiat, si John Michael Batan, The Weekend Camper, okay? Si Madlock G, Reggie Hernandez, Mark Sebastian, Mox, si Joshua Opina, Kevin Ryan Bandoho, Leonardo, Margaret Bachicha, si John Wick, ba? Cheo Del Puerto, Jaan, Jerome Torres, si Arlan, ito si Utol, Pierre Paolo, si Faye Gismundo, Marquis Park, si Dunhill, tsaka daw shoutout na si John Paul Garcia, at si again si Dunhill Jonicio, Pao Andre Espiritu, Carl Rosales, Carl Vicente, Mikmik mo, dami pala. Pacify Randall, TM John Walter Atole, si Sir Antonio Romero, tsaka yung anak niya, shoutout, si Lorento Valdez Jr., Ray De Guzman, John Walter, ayan, si Chizril, and si Joko Flores, na unang-unang nag-comment. Ayan, shoutout sa inyo mga tol, salamat ha. And big shoutout sa inyo lahat sa mga nanonood sa mga videos ko na hindi nag-skip ng ads. Salamat mga tol. Ipon lang tayo sa ano, si Kuis. Tapos dito natin agad yung ating plano na maging manager, magpa-scholar ng mga viewers natin, ano. Huwag natin patagalan mga tol. Alam ko na iinip ta kayo, gusto nyo na makita yung mga gameplays natin. G natin mga tol, let's go. Okay, unang laban ano, si Jemaya, kalaban natin. Gamit niya double reptile at isang plant. So ito mga tol, share ko lang. Halos ganito mismo yung gamit ko. Pinakaiba lang namin. Ito yung buntot ng akin. Eh, teka lang, naka-on pa lang isa kong vid. Yung isa kong reptile, yung mid reptile ko. Ito. Naka-spike throw din, naka-jump. Pero yung tail niya is tiny swing. Tapos yung horn card niya is, ano nga ba yun? Disarm. Ay, teka lang, disarm ba yun? Nalimutan ko. Pero yan, almost the same kami. Terminator din yung akin. Pero 42 speed. Reptile. Ito, almost the same yung tail ng akin sa RRP ko is poison. Okay? Yung yam. Gas unleash ata yun. So yun. G natin, round 1 sa AAP na laban. So medyo mahirap to, no? Nakikita nyo naman ang sakit ng kalaban. Puro makukunat yan, counter lahat yan sa aqua. Excuse me, counter lahat sa aqua yan mga tol. So sigurado ako makakalaban nyo yung ganitong lineup or composition. Ayan. So tingnan natin tol, binurs ko sa round 1. Lagi ako may risky fish kapag available siya. Risky Beach tapos yung Sweep Escape. Ayan, damage lang ako.
So yun, no? Tumiyo siya. Nag one card siya. Na mystic yung isa naman, a carrot. So nabasag ko, nag 3 energy, 5 energy siya na round 2. Ako burst pa din. So isang risky fish at isang hero's bane. So ini-slow niya, no? Ini-slow niya yung mga Axie natin. So yan. Dalawang allergic reaction. Tapos champ, saktong-sakto kasi ini-slow eh. So kapag yung Axie is may debuff tulad nga nito nakalagay dito sa allergic reaction, deal 130% damage to debuff target. So saktong-sakto, no, ang tiniya nung mid reptile niya is yung nasa taas, which is yung in-slow nung dulo, yung terminator niya. So napaka-swerte niya dun. Imbis na hindi nalito. So ito, tingnan natin, nag-pumpkin lang yung ano plant. Anong ginawa ni Kuis? Ang ginawa ni Kuis, ito plant, nag-steal lang, ano. Anong kuya, bakit ka nag-steal? Namatay na yung aqua mo, 'di ba? Eh naka-stun na 'yun, naka-slow pa. Nasayangan ko pa ba ng ano 'yon, ng tira 'yon, baka mamaya hindi ko pa magamit. So ginawa ko, nag-steal na lang ako. Ah, so isa lang na knockout natin. Tayo energy tayo next turn. Okay, spin ko ulit. So hindi ako nag-tail slap, ano. Tingnan niyo, minaximize ko yung ano, yung plus attack nung ano natin, aqua. Check nyo yung aqua natin, may buff plus attack dahil nag-risky fish lang ako nung round 2 ata yun, ako nag-gumamit. So hindi ko pa siya nagagamit. So ngayon, ginawa ko follow up, meron akong risky fish ulit. Tapos Star Shuriken, medyo overkill tayo pero okay lang kasi sinigurado ko lang na madadown ko yung plant niya. Kasi patay na yung isang aqua ko, dapat mabawasan ko na din siya ng Axie. Okay, so yan, kita nyo naman. Excuse me. Ayan, down na siya. Tapos may follow up ako, damage yung ating Quakely. So una pa din naman aqua natin, ano, kasi mabilis yung aqua sa mga reptile. So diyan ko na ginamit yung tail slap kasi safety na ako. Alam ko na hindi ako mas hindi, kumbaga wala nang pang steal. Wala na yung plant yung kanina, napatay na natin yung plant eh. Okay, so the down. Ito tol, isipin mo to, tong laban na to. Medyo kakabahan ka din dito. Kahit ako, medyo ano din ako dito eh. Kabado din ako dito. Tingnan mo naman. Ano ba kalaban? Dalawang reptile, isang plant, no? Problema mo, problema na nga natin yung ano eh. Terminator lang, tapos plant tayo eh. Problema na yun tol. Ito, dalawa pa. Tapos may champ pareho yan. May stun tayo dyan. Okay? So, lamang lang si kuya. Bakit? Bakit lamang si kuya? Tingnan mo yung ano, yung energy ko tatlo. So malaking bagay lagi na may extra kong isang energy. Ayan, nabasag niya yung dalawa kong yung armor natin, carrot hammer. So syempre ina-down ko na yan. Ganun lang kadali tol. Huwag ka matatakot, huwag ka mag-October 3 agad sa round na yon. Yung iba kasi tendency is ano eh, mag-October 3. Masasayang yan, promise. Ang iisipin kasi niyan ng kalaban mo, either mag-save ng energy or hindi ka nila i-stunin eh. Hindi malimit talaga kasi kahit ako, ganun yung nangyayari sa akin. So iniisip ko ganito, kailangan ko dito mag-gain. Kung mag-October 3 ako, wala akong magigain na energy, talo din ako. Parang na-sure ball ng talo ko, diba? Syempre ayoko matalo. So ito, ginawa ko ganito. Nag-double carrot ako kanina. So ngayon, ganito lang ako. 4 energies ako. Ano ginawa ko? For energies ako nun, no? Sabi, hindi ko kasi sigurado kung may energy pa siyang extra. Naninigurado muna si kuya. Hindi ako nakapagbilang eh. So pag hindi ako nakapagbilang, ganito ginagawa ko. Okay. So nag-try ako mag-sila. Ah, wala. Wala kang energy. Okay. So good to know. Tingnan mo, for energies pa din naman ako. Dahil ito lang yung ginamit ko kanina. Nabasag pa niya ulit yung energy, yung armor natin. So yun, no? Kita niyo yan. Ganun yung bawas. Oh, 141 na lang siya tol. 4 energies pa ako. 2 lang yung kalaban. Ganun siya yan nga. Magdadalawang mystic crush siya. Pero napaka useless ka pa din. Hindi uubra kay kuya yung mga ganyan-ganyan mga ginagawa niya. Ganyan. So yun na. Ayun na. Tanggal mo na ng stun. O tol, yung sequence ha. Baka di nyo pa medyo nakukuha yun. Kapag Terminator kalaban, expect mo na yung dulo niyang tira sa'yo. Champ, i-stun ka niya.
So good thing meron tayong October 3 doon natin siya nagagamit. Una mong gagamitin 'yon para bakit kuya? Para matanggal yung ano, matanggal yung ating pagkakastan ng hindi na sasayang yung attack cards natin. Okay? So napakalaking bagay nun. Damage, stun ako. Okay, nag Vegibite, ginamit ko patanggal ng stun, tapos palo. Okay? Wala na akong energy, 2 energy na lang si kuya. Anong gagawin mo kuya? Okay, so gusto niya na ako i-down dahil Blood Moon na. Sino lamang sa Blood Moon, tol? Ako lamang sa Blood Moon, bakit? Kasi ano, naka 90 na lang in life niya, 50 yung first damage. So ayan, ganyan lang. Tapos namatay na yung Terminator. So si Pidyo, dalawang reptile yun, pinatay ng isang plant. Diba? Napakaangas tong plant natin. Galit yung plant. So, madami nagtatanong ito, kuya, paano pag walang carrot hammer, walang prickly? I-gauge nyo yung ano nyo, yung plant nyo. Ano ba yung plant nyo? Kaya ba niyang mag-burst ng damage? Kung kaya niya, pwede siya mag-back. Sa totoo lang, kaso kailangan agapan mo yung steel. Kailangan maganda timing mo sa mga steel mo. Prediction pa din, tol, nakadepende pa din sa pagbitaw mo ng cards. Pero ito yung pinaka-idea, pinapakita ko lang sa inyo pag ganito yung plant na gamit nyo. So, ayun. Pwede nga apply ng mga same ang lineup sa akin. Okay? So, 2 matches tayo, tol. G natin. Wait lang, ito pipili lang tayo ng mga lupit na laban. Ito no, next na laban natin. Double Anemone naman na, ano, may kasamang bird. Pero hindi naman backdoor. Nakasuting siya. So, round 2, nag-skip kami para sa round 1. Round 2 kami nag-burst. Ayan. Bakit nag-skip si kuya? Bakit ka nag-skip, boys? Kasi tinan yung positioning ng axis namin. Alos pareho. So, kung magbaburst ang isang aqua ko, I mean, kung titira ako doon tapos hindi ko din siya mapapatay, mag-heal lang yan eh. Double Anemone heal yung mga cards niya. Ayan. Kasi may ganito tayong Axie, di ba? AAB lineup tutorial. Nagpo-post din ako. So, ito yan. Pinagkaiba namin, yung mouth card niya is Terror Champ. So, nakaka-fear. Yung sa akin is naka-lam or angry lam, which is lumalakas yung damage kapag below 50% yung life ng aqua. So ito, ang ginawa ko ganun. Ganun na nga. Nag-skip ako. Tapos sa round 2, kasi gusto ko yung isang aqua makapag 4 cards. Gusto ko i-down agad yung aqua niya sa isang go. Okay? Eagles tayo. Pag tinatlohan natin, mag-heal lang yung next turn eh. So yun. Yun yung idea. Okay. So yan. Nag-an tayo. Nag-burst tayo sa isa. Upstream. Risky. Upstream. Tapos sweep escape. Kaso mukhang buhay pa, no? Nabuhay, laki ng armor na ginamit. Okay lang, okay lang. Eh, nakapag-heal pa. Napatay pa niya yung isa natin. Kasi nilagyan niya ng ano yun eh. Nilagyan niya ng aroma. Yan. Okay. Hindi siya nag-heal dun sa isa, no? Kasi walang card eh. Ah, meron. Hindi niya lang ginamit. Iniipon niya. Kaso yun, hindi niya na talaga nagamit. Pinatay na siya nung ating ano. Ay hindi, wala kang card. Okay, kamukha kasi yung axis niya. Okay, gumamit siya ng sacrifice life. Ako naman, gumamit ng dalawang Hero's Bane. So, nag-heal siya ng isa. Okay, 2-on-1. 2-on-1. So, dito, pag ganito sitwasyon, mga tol, huwag matatakot, okay? Lamang pa yung plant dito. Bakit? Kasi yung plant natin is plus 15% damage sa plus damage kapag aqua at bird yung kalaban. Ang problema ko, ano, kuya, anong problema dyan? Meron siyang suiting. Ano yung suiting, kuya? Ito yung suiting, yung double talk. Ignore shield, apply sleep to target. So pag ginamit niya yan, unang gamit niya pa lang, ang ina-attack na niyan is life. Tapos magkakaroon tayo ng sleep status. Kuya, ano nagagawa ng sleep? Kapag naka-sleep status ka, yung next attack diretso sa life mo, kahit gaano kalaki yung armor mo, lalagpasan yun. Hindi mababasag yun. Okay, so medyo delikado, no? Delikado to. Magandang laban to. Ano ginawa ni kuya? Sabi ko, bahala ka, hindi ako mag-armor. Lagyan mo ako ng sleep. Lagyan mo ng sleep. So ayan. Diba? Damage lang. Okay. So parang kaming walang energy eh. Nag-sacrifice yung bird. Kita nyo naman. Sacrifice sa yung bird dyan. Pag ganyan.
So, nagtry pa rin ng mag-steal, baka lang sakali. Mag-tail slap na siya. So, ayun. Two hits, ano? Lambot ng bird, mga tol. So, ayan. Anong ginawa ni Kuya? Kuya, anong ginawa mo dyan? Ito ginawa ni Kuya dyan. Nagpakunat ako. Kasi wala naman na si Bird. Nakakilang shooting na siya. Siguro, may malaking chance kanina na wala na siyang shooting song. So, sabi ko, idadamage yun na to. Bag. Ayan, 179. So, ganun ulit. Napakatibay ng plant natin. So, yun. Armor ka lang. Armor up ka lang. Kasi, mauna siya eh. O, di sige, pakunat ako. One bar lang yung last na mga aqua. So, pag bird dalawa, beast tatlo, plant dalawa. So, ayan. Diba? Reptile din ata dalawa. So, ayun, sana may nakuha niyo yung idea doon. Medyo kakabahan sa AAB. Sa mga AAB naman na utal ko dyan, pasensya na, medyo kinulata ko yung lineup natin. Pero ano, mag-upload naman ako. Sana may makalaban na AAP na yung AAB natin. Nasa 2K na kasi, kaya hindi na tayo makamatch up ng mga ano, ng mga AAP masyado. Okay. Mostly na double plant na kalaban ko. Double plant, double reptile, jumping lason, AAB din, puro ganun tol. So, ayan, last laban tayo para ano, makapagbigay pa ako ng more tips. Sana may nakuha kayo dun sa second video. Ito. Wait lang mga tol. Ito no. Next, yung pangatlo nating laban, ano kalaban natin is BBP. Ano yung BBP? Bird, beast, tsaka plant. Yung plant, same kami. Same lahat ng cards. Ang beast niya naka-imp or yung ronin. Ay! Ano ba yun? Naghalo. Yung imp, yung sungay. Yung ronin, yung single combat. Ayan, not throw, not crack. Tapos yung bird naman naka-dark soup, headshot, blackmail, early bird. So pure lahat ng gamit, ano? So malakas to, malakas yung kalaban natin. Kayang-kaya niyang i-take down yung mga aquas natin ng mabilisan. So tingnan natin ginawa ko dyan. So ayan, round 1. Risky fish, heroes bane, sweep escape. Okay. Round 2. Ayun na. Kumbambo na yung ano, yung beast. Nag-upstream ako, risky fish. Hindi siya nag-armor ano. Malambot. Tingnan niyo mga tol. Bakit ganoon? Hindi niya masyadong dinefend yung ano niya, yung plant. Actually, hindi niya dinefend at all. Kasi gusto niya i-boost yung energy sa mga beast tsaka bird niya, i-take down niya mabilisan. Hindi niya siguro in-expect na yung gagawin ko is ano, i-down ko agad yung plant. Kasi minsan, di ba, hindi ano tayo, nagtitipid, ganun. So, ako kasi, alam niyo naman yung strategy natin. Lagi akong burst. Gusto ko kasi madown agad yung mga plant. Kasi sa gabal yan, hindi tayo makabomba sa mga ano, yung mga pang damage niya. So hanggat may plant, talagang wala kang magagawa eh. So yan. Yan, nag-ronin, not throw, not crack. So yan. Buhay pa din. First yung bird. Siyempre, down niya na yung axe ko na yan. Tira niya mga tol, hindi na natin ginamita ng ano yan, ng card. Kasi alam ko mamatay na yun eh. Diba? Pagkakataon niya na yun. So yan. Gamali ako dito, no? Bumato ako ng isang card kasi sumubok ako, baka makalusot. Ayan na. So ito na yung problema. O yan ang problema dyan. May beast pa yan eh. Diba sabi ko dapat madaw natin yung beast agad? So syempre hindi mo naman sa lahat ng pagkakataon magagawa yung gusto mong gawin eh. Diba? Lalo pag ganyan ang strategy niya. Tingnan nyo. Pinapatay niya yung plant niya. Pero naman yung kapalit, napatay niya yung dalawang aqua ko. Boy pa yung dalawang axie niya. Diba? So, tingnan natin mga tol, anong discarte natin dito. Medyo mahirap pa yung laban. So yan. Tingnan natin. So nagtayo ako mag-steal. Wala akong nakuha, no? Yan. So naalala niyo yung ganyan ko. Alam ko mamamatay na yung ano ko eh. Yung ating aqua. So kaya nga isa lang binato ko doon. Eh, may energy sa ako kanina. Dahil nag-save ako ng 1 energy. Na-follow up ko yung vegetal bite tsaka prickly. Kaso yun nga lang, wala ko na-steal na energy sa kalaban. Ano, na medyo useless yun. Pero na-damage ko ng malaki yung beast. 5 na lang yung life niya. So yun. Nag-skip. Kasi bakit? Wala siya masyadong energy. Ito lang. Nag-skip ulit. Ayan. So, ayun. Napaka-easy laban lang, ano?
Paano bang magandang explanation dito? So ayun, kung mapapansin nyo yung bird, hindi kasi niya ako mapapatay ng 3 or 2 energies eh. So ang tendency niyan, wala siyang source ng energy. Ang pinaka magiging save niya lang dyan is mag-skip. Diba? So ikaw, pag ikaw naka-plant ka, ang kalaban mo bird, huwag kang mag-skip tol. Okay, kung hindi ka nagbe-veggie bite, i-damage mo siya ng malaki. Okay, pero as much as possible talaga dapat may isang energy kang natitira ng extra para mayroon kang pang tie cards. Okay, so doon sa laban nyo, nakita nyo naman, tinay ko pa din mag-gain gamit yung carrot hammer, pero wala, hindi na siya tumira, natalo na siya doon. Kaya ayun, bonus din. Naagapan ko lang sa follow-up yung beast kanina, no, ng prickly, kaya naging 5 yung life. Tapos, destilan ko pa ng isa. Ayun, so ganun lang mga tol. Huwag kayong matatakot kahit dalawa pa yung kalaban. Nakita yung mga laban natin, tatlong laban yan po. Solo yung plant, dalawa yung kalaban. Ganun lang, malakas ang plant natin mga tol. Yung aquas natin, ang pinakatrabaho niyan sa ganitong positioning talaga is ipatayin lang yung nasa harapan. Mag-isa. Yung nag-iisang tank, patay na yon. Pag namatay na yon, yung plant, malaki na laban nun, mag-isa. Pero kung kaya pang bumato ng cards yung aquas mo sa ano, sa second na Axie, maganda yon. Talagang matutulungan niya yung plant doon na manalo. Hindi lahat ng pagkakataon mga tol, panalo yung gantong strategy ah. Pero malaki ang chance sa laban nito. Possible mapaangat nito MMR niyo hanggang at least 1516 ganun. So, yan, maintain lang ako sa 16 'yon. Heal lang ako sa 16. Medyo hirap din eh. Dami malakas na ano eh, sa 1-6 mga laban ko, mga double reptile na halos eh. So, alam nyo naman, kahit na nanalo tayo sa ganyan, is mas lamang pa din talaga yung axis nila. Sa akin naman chill lang, okay lang yan, normal lang. Normal talaga matalo sa axis tol. Diba, hindi laging paska dito. Laging may counter sa axis mo, ganun lang explanation dyan. Hindi pwedeng, lamang ka sa lahat ng klase ng axis. Lagi may counter, which is napakaganda ng Axie, Lamang talaga yung mayaman. De-joke lang. Kaya natin tumaas dyan, mga tol. So, at least ang goal natin sa AAP, tumaas ang MMR. Tapos, ano pa ba? Siyempre, pag tumaas MMR mo, lalaki yung SLP gain mo. So, ipon tayo, SLP. Pwede tayo mas malakas na team. O kaya, isa-isahin natin. Kung scholar ka man, ako dati lang din ako scholar. Nag-ipon ako, kaya nakabili ako ng mga lineup ng mga team. So ganun din gawin nyo. Alam ko hindi lahat kayang gawin yun kasi yung iba ginagamit talaga to for hanap buhay, para makaproduce ng kain, pangangailangan sa bahay and everything. Pero kung hanggat maaari, mag-ipit ka ng SLP. Huwag mong ubusin yung SLP mo. Kung kaya ha, hindi ko sasabing huwag kang magumasos at all. Kung kaya mong mag-ipit, gawin mo, lalo pag alam nyo na may mga bigla ang pump si Axie, yung SLP nagmamahal. Expect nyo na tol, may event pala tayo sa Axie ngayon, no? Yung 100 million breeding event, pang 100 million na Axie mananalo ng Tanuki sa land. So ayun, expect nyo na madaming mababurn na SLP, tataas ang SLP. Bakit? Kasi yung breeding ngayon, SLP na gamit, hindi na AXS. Hindi ko alam kung nag-apply na. I-correct nyo lang ako kung mali ako mga tol ha. Hindi tayo perfect sa mga info sa lahat-lahat. Hindi ko detailed alam yan. Pero nakita ko lang yung event mismo. So kung SLP na yung pang-breed ngayon ng Axie, very good yun. Kasi mababurn yung SLP, magmamahal. Okay? So ayun, bukas sa upload tayo ulit ng video, no? Daily uploads tayo mga tol. Click nyo yung bell button kung hindi mo pa naklik para always notified ka. I-all notification mo lang siya. Subscribe ka sa channel ko. And then kung nagustuhan mo yung video, pa-like, huwag mo na rin skip yung ad. Salamat mga tol. Peace out.